And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sa best friend ko galing ang chikinini ng boyfriend ko. Hi DJ Rocky. Mahilig kami ng boyfriend ko na makinig ng programa mo. Kaya, napagdesisyonan ko na magsulat dito nang hindi niya alam. Shout out sa'yo, Bobby. Ako to. Surprise. Itago mo ko sa pangalang Baby. At ito, ang aking secret file. December 2019. Nakilala ko ang boyfriend ko nang dahil sa kaibigan ko na si Carlo. Gumawa siya ng GC naming tatlo. Hanggang sa nag-PM na siya sa akin at naging mag-MU kami. Marami akong manliligaw noon at marami rin akong mga ka-MU. Pero si Vincent, siya lang ang madalas kong kausap. 3 araw pa lang kaming magkausap, gusto na agad ni Vincent na makipagkita. Yes, common friend namin, si Carlo, na siyang nagpakilala sa aming dalawa. Ilang beses niya na rin akong tinawag na lumabas ng gabi pero hindi ako pumapayag kasi bawal akong lumabas ng gabi. At hindi ako basta-basta nagtitiwala sa mga lalaki. So nung gusto nang makipagkita ni Vincent, pumayag ako dahil umaga naman yun. Same sila ng boarding house nung isa kong kaibigan. Pero sinama ko ang best friend ko na si Carlo sa pagkikita namin ni Vincent. Nung ando na kami sa boarding house nila, para bang may kung anong hiya o kaba akong nararamdaman. Pero pinilit kong maging cool at nagpretend ako na para bang matagal na kaming magkakilala. Well, nagkita naman na kami before pero saglit lang. Kasi hinatid niya lang yung isa kong kaibigan. Nakaboarding niya sa amin. Nung nagkita na kami, pinakilala ko rin ang best friend ko sa kanya. The next day, magka-chat pa rin kami. Ina-update niya ako kung anong ginagawa niya o kung kumain na ba siya at kung saan siya pupunta. After that day, inaya niya akong mag-ride sa kabilang municipality. Then nasiraan kami ng motor na naging way para makapag-usap pa kami ng matagal habang pinapaayos namin yung motor niya. Hanggang sa napansin ko yung leeg niya na parang may mamula-mula. Chikinini? Hindi niya pa naman ako girlfriend, so sino ba naman ako para magalit? So I asked him,
Huy, ano yan? Ba't ka may chikinini? Natawa ako sa tanong ko. Pero, at the same time, napaisip ako. Kasi baka red flag tong taong to. Then sabi niya, wala to. Nagkainuman lang kagabi tapos yung friend kong bakla nilagyan ako niyan. Sa kalasingan naming mababarkada, pumayag na lang ako. So ako namang si tanga naniwala. Nang makauwi kami sa boarding niya, sa sobrang pagod, nahiga kami sa kama niya. Kailan lang kami nagkakilala pero sobrang komportable na ako sa kanya. Nagkakahiyaan kami nung una. Hanggang sa hinalikan niya ako. Matagal niya akong hinalikan. Take note, walang nangyari. Umuwi ako sa amin. Naging magkausap pa rin kami. Nagkita kinabukasan sa boarding house ni Carlo. Kainuman ko kasi yung boardmate niyang friend ko tapos pumunta si Vincent. Bumili ng alak at nung parehas na kaming lasing I told him na pakiramdam ko kailangan na nating itigil to. Kasi parang nagiging totoo na. Then sabi ni Vincent, bakit di na lang nating totohanin? Nagulat ako sa sinabi niya. Umalis ako. Tapos sinundan niya ako. Kilig na kilig ako noon. Kasi pakiramdam ko, ang haba ng hair ko. Tapos bigla niya akong tinanong, will you be my girlfriend? Alam kong nakainom ako noon. Pinag-isipan ko namang maigi yung magiging sagot ko kung sakaling tanungin niya ako noon. So sumagot na ako ng, oo na, sige na nga. Masaya siya sa sinagot ko. Alam kong deep inside, masayang masaya ako. Hindi ko akalain na 1 year na single ako, bigla na lang akong magkakajowa ng ganun kabilis. Si Vincent na kaya yung pinagdarasal ko? Yan ang tanong ko. Kinabukasan, umuwi na si Vincent sa kanila dahil bakasyon na. And then bago matapos ang gabing yun, hinalikan niya ako. Madiin, matagal. And then, kinabukasan, dumating yung ka-MU ko. Itago natin siya sa pangalang Mark. Naramdaman ko na meron akong agam-agam sa pagsagot ko ng yes kay Vincent. Kaya ang ginawa ko, that day, nakipag-break ako kay Vincent. Sa isip-isip ko, balikan ko kaya si Mark. Si Mark na ka-MU ko. Alam ko na hindi niya ako masyadong gusto. Pero gusto ko siya eh. Malaki yung respeto namin sa isa't isa. So, sabi ko, mag-iisip muna ako. Marami nga akong agam-agam kay Mark at kay Vincent. Parehas. Basta ang gulo-gulo ng isip ko noon. Tapos si Vincent, hindi ako tinigilan. Hanggang sa lumamang na si Vincent kesa kay Mark. Kasi si Mark, hindi naman talaga ako masyadong gusto. So nagkabalikan kami ni Vincent. 2 years later,
nalaman ko sa isa kong kaibigan na nagkita pala sina Vincent at yung best friend ko na si Carlo na ipinakilala ko sa kanya. Gabi yun bago kami mag-rides. Nag-inuman daw sila. Inuwi niya yung best friend ko sa boarding niya. Nung nakauwi ako, kinonfront ko si Vincent. Sabi ko, bakit sila nagkita? Kaya tandang-tanda ko noon, magkausap kami nung gabing yun. Tapos sabi niya, katatapos lang niyang kumain. Hindi pala siya kumain ng pagkain. At ang kinain niya ay yung best friend ko. Inamin niya sa akin na nagkainuman sila. Binigay niya yung jacket niya. Sa kanya na rin nanggaling na may nangyari sa kanila. At sa best friend ko nanggaling yung chikinini niya. At sabi pa niya, matagal naman na yun. At hindi pa naman tayo noon. Hindi kasi kita agad makuha kaya yung best friend mo na yung kinuha ko. Nandilim ang paningin ko. Natulala ako. Nasaktan ako. Hindi ako makagalaw sa kinauupuan ko. Ang sakit-sakit. Sobrang sakit kasi pagkatapos ng tagpong yun, nagkakausap pa kami. Nagkakasama, nagkakakwentuhan, at halos lahat ng mga kuwento ko kay Vincent, ikinukwento ko sa best friend ko. Pinakwento ko kay Vincent ang nangyari and I think honest naman siya. Parehas daw silang lasing, parehas nagkaroon ng balak. At ayun, nangyari na ang hindi dapat mangyari. Nakakabuisit. Nakakaasar. Galit na galit ako sa sarili ko kasi ang tanga-tanga ko. Matagal na yun pero hindi ko akalaing magtatago si Vincent sa akin ng ganun. At hanggang ngayon nasasaktan pa rin ako kapag naaalala ko. DJ Rocky, sa buhay ko may dalawa akong best friend. Si Carlo at si Yena. Si Yena, pinagkatawalaan ko ng husto. Isa siya sa mga dahilan kung bakit ako pumupunta dun sa boarding. Ang dami niya pang ipinagkakalat tungkol sa akin. At ang sabi niya ay inagaw ko raw sa kanya si Vincent. Na siya naman daw talaga ang gusto ni Vincent at hindi ako. Kaya pala sa tuwing nagko-confide ako kay Yena, ang advice niya sa akin, huwag si Vincent. Yun pala, siya ang may gusto kay Vincent. Sobrang sakit na yung chikinini na nakita ko sa leeg niya ay galing pala sa best friend kong dati na lagi kong kasama. Binaliwala ko lahat ng kwento ni Vincent sa nangyari sa kanila ni Yena kasi ganun ko siya kamahal. 4 na taon na kami ngayon. We're in the same course and university. Wala na akong balita kay Yena. Dito ko natutunan na kahit gaano mo pa kamahal ang isang tao, masasaktan ka pa rin ito. May mga bagay na itatago siya sa'yo. Dahil kapag nalaman mo, ikasasakit ng loob mo. After 2 years, saka lang siya umamin pero tinanggap ko pa rin. Nalaman ko pa sa iba. Pero at least, hindi na siya nagsinungaling pa sa akin. Naiinis lang ako kasi kailangan pang mawala ng best friend ko. Pero ganun talaga ang buhay. At least nalaman ko na hindi pala totoo ang friendship namin. Sa ngayon, happily married na si Mark. Ewan ko ba kung sang lupalop naman si Yena naroroon.
Si Carlo naman, friends ko pa rin, BFF. Na-shock din siya nung malaman ang ginawa ni Yena sa amin. At kami naman ni Vincent, going strong, building our future together. Hindi masamang maging tanga kung tamang tao ang ipaglalaban, DJ Rocky. Maaaring maraming kumwestiyon sa desisyon ko na ipagpatuloy ang pakikipagrelasyon kay Vincent. Naniniwala ako na kapag ang Diyos ang kakapitan mo, kayang-kayang tumagal ng relasyon. We're both legal in both sides and we are happy. Never nang babae si Vincent. Sure ako doon, lagi kami magkasama. Oo, naloko niya ako in the past, pero sisiguraduhin ko na hindi ko na siya patatawarin pa. And technicality, wala pa naman kami nun. Kaya siguro hindi counted yun. Ang mahalaga, yung nararamdaman namin parehas ngayon at yung mga plano namin sa future namin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Baby. At ito, ang aking secret file.